welcome back to my channel. Yes, my channel. This is Jem again, proud OFW and a bride to be. So guys, for today's video, ang gagawin naman natin ay related na sa bagong season. So ngayon, gusto kong ipakita sa inyo kung paano nga ba kami nagpe-prepare kapag malapit na yung Pasko. So since natapos na tayo sa Halloween, so ngayon naman, kailangan na natin mag-prepare para sa ating Christmas decors. So ako, yearly din, inaayos ko. Meron akong specific space dito sa bahay na naglalagay ako ng decor. So, normally, pinag-iisipan ko siya kung anong color ba. Sometimes may greens or yung normal na mga Christmas balls or nagdi-DIY ako ng Christmas tree ko kasi medyo mahal nga kasi dito. So, yun. So, for today, siguro samahan niyo ako kung ano yung pwede kong gawin dun sa may mga recyclable gamit na ako, like yung mga ginamit ko for decors for the past few years. So, kasi ngayong year na to, pinaplan ko na wag bumili dahil alam niyo naman na on process yung wedding prep namin. So, I'm trying my best na walang maging cost yung magiging Christmas decors ko ngayon. So, yun. So, let's see kung ano yung pwede kong gawin or pwede kong ma-create na Christmas decor sa bahay namin. So, if you want to see kung ano yung magagawa ko for today, please keep on watching. So, yung last year ko na mga pang-decors, ito yun. So, talagang tinatago ko siya. So, ngayon, tignan natin kung ano yung pwede ko magawa pa dito sa mga to para hindi na ako bumili ng bago pang pang-decors. Meron na rin ako mini Christmas tree. So, ito, mga things ko rin to na pang may gagawin akong project. So, pinagsama-sama ko na rin kaya marami akong mga yarn. So, may mga kailangan din akong gawin lalong-lalo na sa i-DIY ko pang ibang gamit for my wedding. So, super exciting. So, di ba? So, let's see kung ano yung pwede natin magawa dito sa dry flowers na to. Ito yung mga binigay sa akin at sa pinsan ko, I think. So, hindi kami kasi nagtatapon. So, I'm thinking, nagamitin sila for this year's Christmas decors. So, let's see. So, yun na yung mga nag-gather ko na dry flowers and leaves mula dun sa mga lumang bouquet. So, yan. Let's see kung ano magiging ayos nito. So, I made this. Galing to dun sa dati kong bouquet na binigay ng fiancé ko ni King. Pero, naisip ko, instead na itapon, is gamitin ko siya for this year. So, parang mix of reeds and then dries. Parang sa kasal namin. So, yun. Let's see kung ano yung pwede mangyari. So, tinatry ko mag-arrange lang kung paano ko siya ilalagay sa middle. Tapos siguro, palibutan ko na lang ng lights. Tinatry ko yung best ko na magdaan-daan kasi medyo natatanggal na siya. So, sana siya makala.
So far, natapos ko naman yung mga paganda ko. And yung main, mamaya papakita ko mas malapit na kuha. Ngayon naman, ito yung parang mini village kong tinatawag for dito ko nalagay si Santa, yung mga reindeers. So yun. Pero ngayon, tignan natin kung may mga natira pa kasing ilang dry leaves and dry flowers. So tignan natin kung paano ko din siya malalagay dito. Yan. And then si Santa. Then yung sleigh niya, of course. Santa again. Ayan. And then yung mga reindeers niya. Pero yung iba kasi, natanggalan na siya. Kasi before, sinabit ko siya, tapos nalaglag siya. A few moments later. So guys, ayan na, natapos ko na siya and sobrang simple lang naman siya. Kung ano nga yung meron ako, yun lang yung ginamit ko. So sana kahit papano na-inspire ko kayo to decor din kahit hindi na kailangan bumili. At hindi naman din dapat yung updated kasi kung ano yung meron ka, magagawa mo naman yun ng paraan. So yun, ito yung sinasabi kong space na meron ako dito sa bahay para lang malagyan ko ng Christmas decor namin. Hindi yung buong bahay kasi syempre magiging magastos and limited lang naman yung sources ko. So yun, sana magustuhan nyo. In 3, 2, 1, pakita. Na siya, sobrang simple, gaya ng sinabi ko. At sana na-inspire ko nga kayo. And sana abangan niyo po yung mga iba kong susunod ko na video, lalong-lalo na when it comes to Christmas din and then yung sa wedding plan para natin. So yun, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Until our next video, bye-bye!